Ayan mga baby loves, mag-tour muna tayo. Tingnan natin yung kwarto dito. Yung kwarto. Pak! Dito yung kwarto. Ayan. Pak! May salamin dito. Tour na tour. Ayan. Tingnan natin yung CR. Saan yung CR dito? Tingnan natin yung CR nila mga baby loves. Pak! Open the door. Ayan yung CR nila. Ayan. May salamin. Pak! Dito yung shower room. Shower room mga baby loves. Ayan. Mag-tour muna tayo. Sandali. Tapos dito yung ano nila, bar counter. Pak! Lakoy. Tapos sa labas may swimming pool. Tapos dito yung may tables lang mga baby loves. For sitting. Ayan. Table. Tapos may upuan. Ayan, may upuan dito mga baby loves. Upo tayo dito sa sofa. Pak! Upo tayo dito. Tapos, ayan. Ganyan yung mga design mga baby loves. Ayan, yung design. May television. Ayan yung television. Pak! Yung television. Then, may flowers mga baby loves. Flower. Yung flower natin. Ayan yung flower. Dito sa labas. Ayan sa labas mga baby loves. May swimming pool, diba? Maganda yung view mga baby loves. Dito lang yan sa Riyadh, Saudi Arabia. Yung istirahan may swimming pool. So ayan, yung isang kwarto lang may sala. May kitchen din yan yung table nila. 4-seater. Ayan, maganda yung view mga baby loves. Ayan, okay naman. Okay naman siya, malinis. Maganda tingnan. Ayan. Kasi gusto nilang maligo. Ayan. So, tortor ang person, diba? Ayan. So, nandyan yung matanda nakatingin. So, sabi ko, hindi naman siya nakuha. Ayan. Back to Arab. Please like and subscribe mga baby loves. Thank you.